palagay sa alanganin. Trabaho na isugal ang buhay sa ngalan namin. Nangangamba kami, maging sila, maging ako. Dahil katulad ng lahat, may pamilya rin kayo. Puyat at gutom man lagi nyong kasama. Mapagaling nyo lang yung pasyente na nakaratay dun sa kama para kumita ng pera kahit papano magkaroon. Laging overtime, tapos takbo rito, takbo ron. Pag may problema o kalamidad, lagi kayong nandyan. Kayo ang unang umaakay sa mga nasasaktan. Kahit ang buhay minsan ay sadyang mapait, kayo ang superhero ng mga nagkakasakit. Salamat po sa patuloy nyo na kabayanihan. Gabayan nawa kayo ng Diyos na makapangyarihan. Gusto ko lang malaman nyo, kaya kami nag-collaborate. Marami po kami na nakaka-appreciate. Pagsilbihan ng bayan na walang pag-aalilangan. Buhay man ang itaya ko, wala akong uurungan. Sinumpaan ko na tungkulin, di ko pwedeng talikuran to. Dapat unahin kaligtasan nyo bago sarili ko. Kahit sabik na sa pamilya, di pwedeng lapitan. 3 bulang na anak ko, gusto ko mahagkan. Dahil di ko rin tiyak kung bukas o makalawa ay meron na din ako na sakit na yan na nakakahawa. Dahil sa araw-araw, iba't ibang pasyente, positibo o negatibo, di ka pwedeng tumanggi. Dahil hindi ka pwedeng magpakita ng takot sa kanila. Dapat ilang maramdaman na sa kamay mo'y ligtas sila. Hindi namin hinihingi na kami pasalamatan. Kung nalayuan, okay lang, huwag lang pandirian. Ang hiling lang sa inyo, manatili sa inyong tahanan. Yun na ang pinakamalaking ambag nyo sa lipunan. Kayo ay mga tunay na bayani na maituturing. Dahil kahit na nasa kritikal na kalagayan ang sitwasyon, nandiyan kayo para malunasan. Handang ibuwis ng sarili para sa kapakanan ng karamihan. Gampaning ginagawang talikuran. Kaya saludo, saludo, maraming salamat sa inyo. Nasulat namin bagong piyesang irarap sa mga frontline workers na unang humaharap dito sa pinagdaanan nating krisis na nagaganap. Para COVID-19 virus ay hindi na lumaganap. Mga bantay sa kalye at mga lagad ng ospital, mga staff ng butik at grocery, siniguradong stocks magtatagal. Empleyadong bangko, delivery at iba pang trabahong esensyal. Kawan nilang kuryente, tubig at telecoms para mga serbisyo'y di tumumal. Kaya sa inyong saludo, makabagong superhero, nagtrabaho kay delikado para mga infected na masiro. Doktor, nurse, police, sundal, mga volunteer hanggang sa baryo. Dahil nandiyan kayo, chance nating manalo magigibayo. Alang-alang sa mga residente, di kayo umayaw at nag-inate. Pradik malipavirus na peste, bleed na sa inyo ang presidente. Salamat mga frontliners, itong aking mensahe. Kadurak rapero nga pala na mula sa ibang norte. Pusong iaalay ang buhay ko sa aking bayan. Sa gitna ng krisis ay handa akong makipaglaban. Wala mang kasiguraduhan kayang protektahan. Ang tanging bitbit ko'y armas, handa akong makipaglaban. Maihatid lang pangunahin pangangailangan nyo. Kapalit ng pamilya kung di mabisita sa malayo. Magdamag mulat mata, hindi ka pwedeng maidli. Baka makalasot mga pasaway, hindi ko masagit. Tapos pag iyon nadakit, sasabihin na hindi tama. Sinangkalan mo na buhay mo, ikaw pang masama. Kahit gano'n pa kalayo, gano'n ka delikado, mapuntahan ka lang ang buhay ko ay itataya ko. Kung kaya lang ng armas ay tatapusin na ito. Uubusin ko ang bala ng baril na bitbit ko. Kaya pakiusap ko sa ngalan ng aking hukbo. Sumunod ka sa batas, gusto ko pang uwian ang pamilya ko. Kayo ay mga tunay na bayani na maituturing. Dahil kahit na nasa kritikal na kalagayan ang sitwasyon, nandiyan kayo para malunasan. Handang ibuwis ng sarili para sa kapakanan ng karamihan. Kampaning tinagawang talikuran.